So, ayun guys, long time no see. So, kahapon guys ay bigla ako at iba na yung startol or Slex. Binidyo ko kahapon pag-uwi. So, sabi ko, video ko na pag-uwi. Grabe guys, ang tindi. Ginagawa ang haba guys. So, ipi-play ko ang video. At imimit ko kasi may music. At saka baka maka-copyright. So, ito yung video. Mahaba-haba ito. So, ito na ang video.